Kumusta? Ang plano ng gobyerno na kumuha ng mga submarino ay ibinalik sa orihinal nitong yugto sa Armed Forces Modernization Program kung saan pinag-aaralan ng Navy ang pagsisikap bago magsimula ang pagkuha, sinabi ng Department of National Defense noong Lunes. Noong taong 2018, inihayag ng departamento na ang proyekto sa pagkuha ng mga submarino ay itinulak pasulong sa Horizon 2 ng AFP Modernization Program. Nagsimula ang yugtong iyon noong 2018 at tatakbo hanggang 2022. Gayunpaman, ang ilang bahagi nito ay nasuspinde noong nakaraang taon dahil muling inilaan ng pamahalaan ang mga pondo upang tugunan ang pandemya ng COVID-19. Nasa Defense Acquisition System Planning stage pa ang Submarine Acquisition Project. May mga kailangan pa kasing i-address na issues katulad ng doctrine, operational concept, logistics support, sustainability, etc., Andolong said when asked to clarify the project's return to Horizon 3. Malaking investment ang submarine program in terms of cost, personnel at infrastructure kaya pinag-aaralang mabuti ng Philippine Navy, he added. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, sa mga nakaraang panayam, natitingnan din ng DND at ng Navy ang lahat ng mga submarino na inaalok ng iba't ibang bansa, kabilang ang Russia, France, at South Korea, bago magpasya kung alin ang kukunin. Ang Horizon 3 ay nakatakdang magsimula sa 2023 at magtatapos sa 2028. Salamat!